She ignored the consequences. Lagi kong sinasabi na hindi siya pwedeng magbuntis. The baby may survive but she may not. But all she's saying is, it's okay. Maraming nagmamahal sa anak ko, kahit wala pa siya sa mundo. Napapitlag ako nang marinig ang sinabi ng doktor ni Zoe. Hindi ko alam kung bakit nag-iinit ang paligid ng mata ko, waring handa na ang mga luha mula sa loob niyo na damaloy. Matagal na kitang gustong makausap. Every time na may check-up siya, inaabangan kita. I want to please you to take care of her, habang nagbubuntis siya. Hindi siya pwedeng masaktan emotionally. Mahina ang puso niya Mr. Castillo. Pero sa nakikita ko, sa mga araw na nagpupunta siya dito, I can see sadness in her eyes. Do you even care of your wife Mr.? She exclaimed. Hindi ako nakapagsalita. Nanatili akong nakatingin sa hawak kong papel. Ang mga medical results ni Zoe, mula pa noong bata siya. She has heart failure. Her home was the hospital, when she was a kid. Lagi siya sakit ng ulo ng magulang niya. Dahil sa araw-araw na pananatili niya sa hospital noon, ay araw-araw rin siya sumubok tumakas. Zoe is weak, pero pinakita niya sa mga tao na hindi. Pinakita niyang malakas siya, kahit physically weak siya. Ayaw niyang kawan ng mga tao. Ni minsan ay hindi ko siya nakitang umiyak. Halos nakita ko na rin ang paglaki niya, dahil ako na ang naging personal doctor niya. Hindi siya yung taong sumusuko. Wala sa bokabularyo niya ang bagay na iyon. Muli nitong saad, napalukot ako sa papel na hawak ko. I can imagine Zoe in her braveness. Iyong Zoe na laging inaaway si Vanna. Iyong Zoe na lagi kong pinapagalitan, dahil sa pagpapaiyak niya kay Vanna. Iyong Zoe na laging nagpapainit ng ulo ko. Siya yung babaeng naghahabol, pero hindi nagmamakaawa. Matapang siya kahit alam niyang siya iyong mali. Napangiti ako nang maalala ang mga bangayan namin. Flashback. Hoy! Natigil kami ni Vanna sa paglalakad. Dahil sa matinis na pagsigaw, at pagtama ng isang bagay sa likuran ko. Nakita ko ang pagkahulog ng isang libro sa paanan ko, siguro ay iyon bagay na dumagan sa likuran ko. Wow, ang sweet nila. Muli ay sigaw nito. Nakangising Zoe ang sumalubong sa amin ni Vanna. Agad pumulupot ang kamay ko sa balikat ni Vanna, upang protektahan siya. Agad na natanggal ang malaw kong ngiti sa mukha ni Zoe, nang makalapit na sa amin. Padaan nga, inis nitong sambit sa amin, at inihiwalay kami ni Vanna sa isa't isa. Natanggal ang akbay ko kay Vanna, tumigil ito sa gitna namin, habang pinupulot ang libro na ibinato niya sa akin kanina. Agad akong napalapit kay Vanna, nang isampal ni Zoe ang libro sa kanya. What the? Ano bang problema mo? Bulyo ko sa kanya. Kinuha ko ang libro sa kanya, at ako naman ang sumampal sa kanya gamit iyon. Napaupo siya sa lakas ng pagkakasample ko. Huwag mong subukan ang pasensya ko. Touch everything but not Vanna. I'll punch you. Tumangala siya sa amin at tumawa. I'll kick you. Natatawang saad niya. Lalo siyang nakakapang-init ng ulo. Itinayo ko siya at muling tinulak, upang mapaupo ulit. Hindi na siya muling tumangala pa. Nanatili na siya nakatingin sa lupa na kinauupuan niya. Mawala ka na, sambat ko bago namin siya nilisan roon. End of flashback. Kumirot ang puso ko habang inaalala iyon. I once wish her to gone, no I wish her for quite times. Is it possible for her to live, after giving birth with our son? Nanginginig kong tanong sa doktor. Hindi nakaimik ang doktor. Nakita ko ang pag-aalinlangan sa mata niya. Sa tingin na iyon, alam ko na ang sagot sa tanong ko. Napaigting ako ng panga, at napasuntok sa mesang nasa harapan ko. Hindi. Nanginginig kong tanong rito, na hindi rin niya ulit tinugunan. Nanatili ang malamlam at pag-aalala nitong tingin. Para akong pinagsakluban ng langit at lupa, habang binabagtas ko ang daanan palabas ng klinik. Para akong nahigupan ng lakas, at hindi na alam kung saan pababawiin ang mga iyon. Mabigat kong isinarado ang pintuan ng kotse, at malakas na pinagsusuntok ang manubela. Minsan lang ako makaramdam ng ganito kalalang pagkalugmok, sobrang sakit, compared to what I've felt, when I had to left Vanna for Zoe. I have loved Vanna so much. But things go wrong. Nabuntis ko ang babaeng kinamumuhian ko noon pa man.
Pero ngayon, hindi ko alam kung bakit gusto kong maiyak sa sitwasyon. Gusto ko siyang makita, at yakapin ng napakahigpit. Wala akong ibang nararamdaman ngayon kundi pagsisi. I should have loved her. I should have protect her. Ang sigaw ko habang pinag-uumpog ang ulo sa manibela. Paulit-ulit kong singhal. Oh Zoe, I love you. As I remember her saying those words, I felt heat flowed in my cheek, ngayon lang sa lahat. Ngayon lang ako umiyak ng ganito. Nakakabakla ang pag-iyak, iyon ang paniniwala ko. Kaya noong nagkahiwalay kami ni Vanna, ay sinubukan kong maging malakas. Hindi ako pulos naglabas ng tubig sa mata. Ngunit hindi ko alam kung bakit ganito ang nararamdaman ko ngayon. Parang gusto ko na lang na ako na lang ang makaramdam sa lahat ng nabuong sakit kay Zoe. Lahat-lahat, all the pain people caused. I have caused. Lahat ng iyon ay sana ako na lang ang makaramdam, napakasama ko. Napakawalang kwenta ko, para ipadama sa kanya ang araw-araw na sakit. Napakawalang hiya ko, para kamuhian siya. Napakaloko ko para pabayaan siya, at napaka-irresponsible ko para hindi mapansin ang nararamdaman niya. Agad kong binuhay ang manibela, at pinatakbo ng mabilis ang sasakyan. Gusto ko siyang yakapin. I miss her so much. Para akong nangungulila sa kanya ng ilang taon. Gusto kong bumawi. Gusto kong iparamdam na mahalaga siya. Iyong mga bagay na kailanman hindi ko nagawang gawin sa kanya. Halos magkanda-dapa-dapa ako nang pasukin ko ang loob ng bahay. Agad siyang hinanap ng mata ko. Napapamura na lamang ako, nang hindi ko siya mahagilap sa bawat sulok na pinupuntahan ko. Pagbukas ko ng pintuan ng kwarto, there she is. Kailangan mong umuwi bago ako manganak, Axel. Malay mo baka hindi mo na ako maabutang buhay, rinig kong sambit niya. Nakatalikod siya sa akin, nakapasak ang cellphone sa tainga niya. Sa paraan ng pagtawag niya sa pangalan ng katawagan niya, ay nabatid ko na kung sino ito. Si Axel. If I'll tell you that I have no longer time to live, uuwi ka. Umuwi ka na kung gusto mo pa akong makita. Nanuot ang kirot sa puso ko sa sinabi niya. Napaigting ang mga pangako, habang pinapanood ang pag-alog ng balikat niya. Lumapit ako sa kanya, at ngayon ay mas malinaw na ang rinig ko sa hikbi niya. I didn't give a time, agad kong pinulupot ang mga braso ko sa maumbok niyang tiyan, at hinalikan ang pisngi nito. Ramdam ko ang gulat niya, ngunit wala na siyang nagawa nang humarap ako sa kanya, at tinapunan siya ng malamyos na halik. Halik kung saan naglinaw sa akin, kung bakit ko nararamdaman ang ganito ngayon sa kanya. The kiss confirmed my feelings towards her. I love you, I whispered as I kissed her again. The baby survived. Congratulations Mr. Castillo, agad na bungad sa akin ng doktor. But Mrs. Castillo is in critical condition. She's in coma. After her delivery she passed out. I have checked her medical records. Mahina pala ang puso niya. Iyong panganganak niya ngayon, ay maaari niyang ikamatay. Mr. Castillo, why did you let this to happen? Hindi siya dapat magbuntis. Maaari niya iyong hindi kayanin sa gitna ng delivery. Maaari ring manganib pati ang baby. Pero Mrs. Castillo is strong woman. Tinapos niya ang panganganak, resulta ng paglabas ng baby na malusog. Ngunit siya ngayon itong napahamak. We don't know if when she will awake. We don't know either if she'll be awake, saad ng doktor na ikinagimbal ko. Ilang minuto pa ay narinig ko ang sigawan, at hagulgulan ng paligid. Nanatili akong nakatayo, at hindi alam ang gagawin. Napapikit ako nang maramdaman ko ang nanunuot na sampal sa aking pisngi. Zoe, mother hit me big time. And I know I deserve this. This is all your fault. Sigaw nito sa akin. Hindi ako gumalaw at sumabat, nanatiling nakakuyom ang mga kamay ko, at nakayuko. Hindi ko na rin napansin ang pagkawala nila sa paligid ko. Ang pagpasok nila sa kwarto. Kung nasaan ngayon ang asawa ko. Nakita ko ang nakahigang si Zoe mula sa nakaawang na pintuan ng kanyang kwarto. Tears began to flow. Napakapit ako sa upuan sa tabi ko, at pagkuwan ay pinagsusuntok ko iyon. Kumawala ang sakit at kirot sa buong pagkatao ko, habang dumadaloy ang katotohanan sa isipan ko. Zoe. It must be unfair for our son, but I felt down.
Hindi ko kayang magsaya. Para sa kanya, I hate you. Iyon ang lagi kong sinasabi sa kanya noon. Lagi kong pinangarap na mawala na siya sa buhay ko. Na sana ay lumayas na lang siya. But right now. Leon, rinig kong tawag ng isang pamilyar na boses. Pagkatingala ko ay nakita ko si Vanna sa harapan ko. Maaliwalas ang mukha nito, at nakapustura ang matamis ng ngiti. Sa itsura at reaksyon na ibinibigay niya ngayon sa akin, ay nag-init agad ang ulo ko. I don't know why I want to punch her, because she's giving me that reaction, while I'm about to mourn because of Zoe's situation. She might gone an hour from now or a day after tomorrow. We'll have a chance to be together for good, Leon. Pwede na tayo, saad nito na lalong nagpainit ng ulo ko. Agad kong hinela ang braso niya, at pinisil iyon gamit ang natitirang lakas ko. Narinig ko ang hiyaw niya, ngunit namutawi ang inis ko. We're not going back together. And you have no right to talk about her getting a life for Pete's sake, she will survive. Sigaw ko sa kanya. Nakita kong nanggamates na ang mukha niya, habang iniinda ang kirot ng pagkakahawak ko. I chuckled. Ngayon ay nasa harapan ko ang babaeng kinabaliwan ko ng ilang taon. Babaeng umukupa ng mundo ko. Babaeng dahilan ng pagkamuhi ko kay Zoe. Leon, nasasaktan ako, sambit niya. Binitawan ko siya at tinapunan ng nagbabagang tingin. Ngayon, ay nawala na ang ngiti sa mga labi niya. Did you learn to love her? Yes, and please get out of my sight, before I could do something you want love ta, pagpuputol ko sa sasabihin niya. Natatawa ako dahil dati-rati, para akong tanga na nakikiusap sa kanya, na huwag siyang umalis sa tabi ko, pero ngayon ay ito, nagagawa ko na siyang palayuan ng walang bigat ng loob. Nakita ko ang lungkot sa mga mata nito, habang naiiling na lumapit sa akin. Hinawakan niya ang pisngi ko, at hinalikan ako ng mabilis sa labi. This is what you're doing, while Zoe is about to face death, Leon. You such a ruthless dude. Agad kong naitulak si Vanna nang marinig ang sinabi ni Axel. Nakarating pala siya, ngunit huli na. You really don't deserve the love Zoe give to you. Noon pa man ay sana hindi ko na siya kinunsinti pa sa kabaliwan niya sa'yo. Naramdaman ko ang sampal sa bawat salita na ibinigkas niya. Mahal ko si Zoe. Sa loko ka pa sa loko, Leon. Mahal mo. Mahal mo sarili mo kamo, puro ka nalang Vanna, bulyo niya. Kainliyohan niya ako at akmang susuntukan nang dumating sina Davina at inawat siya. Lou and Calvin grab Axel away from me. Si Davina at Vanna naman, ay nakapulupot sa magkabilang braso ko. Alam kong wala akong lakas, kung bugbugin man ako ni Axel ngayon. Hindi ko kayang lumaban sa pagkakataong ito. Inubos ng buong sitwasyon ang lakas ko, Zoe in her condition is making me weak. I need her now. Lahat sila ay kinamumuhian ako. Alam kong siya lang ngayon ang magpapakita sa akin ng halaga ko. You don't deserve Zoe. Ikaw ang nararapat na mawala, hindi siya, bulyo pa rin ni Axel, habang inaawat na siya ni Lou at Calvin. Bro, calm down, asak sa kanya ni Calvin. I know why Axel acted this way. He's in love with Zoe. Wala ka nang ibang idinulot kay Zoe, kundi sakit. Do you even took care of her, when she's with you? Araw-araw, dude. Tumatawag siya sa akin, umiiyak. Lagi niyang tinatanong kung anong kulang sa kanya, kung anong mali at kung ano ang mayroon kay Vanna na wala siya. Mahal na mahal ka nung tao ang swerte-swerte mo, dahil mahal na mahal ka niya. Ang swerte mo para piliin kanya imbes sa sarili niya. Ang kapal mo para lukuhin siya, lathala pa nito. Bawat letre ng bawat salita mula roon, ay nagsusumampal ng katangahan ko. Lahat ng iyon ay totoo. Napakatanga ko para maramdaman ko lang ang pagsisisi ngayong huli na. Napayuko ako at hindi mapigilan ang pagdaloy ng luha sa mata ko. I'm messed up. I felt useless. Zoe, stay still, please. Don't leave me. Huwag ngayon, hindi ngayon na hindi ko na kaya na wala ka. You are my life now. Huwag ngayon, Zoe. Huwag ngayon na mahal na kita. Son, dada, sigaw ni Junior nang makita ako. Buhat siya ng ninang Davina niya. Masaya itong yamakap sa akin. Agad ko naman siyang kinuha kay Davina. Thank you, Davina. I muttered.
Ngumiti lamang siya, at lumiko ang tingin sa gilid namin. Napangiti ako habang sinundan siya. My wife, Zoe ang tiningnan nito. 1 taon na si Junior, 1 taon na rin siyang natutulog. Hindi man lang niya naranasang ma-breastfeed ang anak niya. Hindi man ito napanood lumaki ang sanggol niya. Hinawakan ko ang kamay niya. Mainit iyon. Tibay niya no. Nakakaya na niyang hindi ka makita, pagbibiro ni Davina. Ngumiti ako habang hinahaplos ang kamay ni Zoe. At buhat-buhat ang anak namin. Naramdaman ko ang pag-abot ni Junior sa kamay ng kanyang ina na hawak ko. Umupo ako sa may upuan sa harapan ko, upang maabot ni Uno ang kamay ng kanyang ina. Nang mahawakan na nito iyon ng tuluyan, ay tumangala siya sa akin at tumawa. Mama, sigaw nito na hindi nautal. Hindi mo ari ang sayang nararamdaman ko, habang pinapanood ang paghaplos nito sa kamay ng ina. She probably the happiest, if she'll see how her son loved her so much. I adore you for not forgetting to remind, how precious his mom is, Leon. Thank you, salamat dahil hindi mo hinayaang hindi niya kilalanin ang ina, dahil lang sa sitwasyon niya. Davina said. Tinanguan ko lamang siya, habang pinagpatuloy ang panunood ko sa paglalaro ng anak ko sa kamay ng kanyang ina. 1 taon na, kaya mo pa ba siyang hintayin Leon? Davina asked. Natigil ako sa panunood kay Junior, at nabaling ang tingin ko kay Davina ang atensyon ko. Napangiti ako ng mapait at umiling. She waited for me more than a decade. Wala pa to sa isinakripisyo niya, saad ko. Nakita ko ang paglabas ng malaking ngiti ni Davina nang marinig ang sinabi ko. Paano kung paggising niya, ayaw na niya? She's hurt. Nawalan siya ng ulirat na isinusuko ka na. Napaigting ang mga pangako. Maghihintay ako. Hihintayin ko siya, mahinang sagot ko, habang nakatingin sa tulog na si Zoe. Napangiti ako habang tinatitigan ang maamo nitong mukha. Kaya madaming naaadik dahil sa kanya nawawalan sila ng direksyon sa buhay, dahil sa pambabasted niya. She's so pretty. Maganda ang balat niya, fair ang kulay. Cute ang height niya. Iyong babaeng ang sarap ipitin at yakapin ng mahigpit, dahil ang petit. Hindi siya payat na payat, sakto lang. Kaya siguro hindi ko nahalata na may iniinda pala siya. Naramdaman ko ang kamay ni Davina sa kaliwang balikat ko. Una on the other hand seems so curious sa mga pinag-uusapan namin ng ninang niya. Inayos ko ang buhok nito, dahilan upang tingalin niya ako. Nginitian ko siya at magana naman siyang tumawa. Isinuklay ko ang mga daliri sa tubong buhok ni Junior. Do you want to hug mama? I asked na agad naman niyang tinanguan ng mabilis. Napangiti ako nang damante siya agad sa bed na kinahihigaan ni Zoe, at agad siyang yumapos, at kumuha ng mahigpit na yakap dito. Junior asked her to wake up already, because you already misses her so bad, sambit ko sa anak ko. Pilit kong pinipigilan ang mga luhang nagbabadya sa mga mata ko. Sabi nila, walang kasiguraduhan kung gigising siya. The doctor said, she's not fighting anymore. Hindi na siya lumalaban, at iyon ang isa sa nagpapahina ng loob ko. Kung wala lang si Junior, ay baka naisipan ko na siyang unahan marating ang kamatayan. I can't let her go. Aalis na ako. Bye baby boy. Pagpapalam ni Davina na agad ko din namang tinanguan. Pinanood ko lamang kung paano magsara ang pinto na nilabasan niya. Mama, masayang masaya si Junior, habang hanggang ngayon ay nakapulupot pa rin ang maliit niyang braso sa katawan ni Zoe. Hinaplos ko ang mukha ng asawa ko, kasabay ng pagtulo ng luha ko. Lahat sila, isinusuko ka na. They say that it's better for you to rest already. Dahil alam nila na iyon iyong gusto mo. Sumusuko ka na ba talaga Zoe? Pakiusap, lumaban ka. Your son is waiting for you. Huwag namang ganito Zoe. Alam kong hirap na hirap ka, pero please lang, lumaban ka pa. Di ba matapang ka? Kahit para sa anak mo, lumaban ka. Lumaban ka Zoe. Nakita ko ang pagtitig sa akin ni Junior, matapos kong sabihin ang mga iyon. Napangiti ako at hinalikan siya sa noo. You should wake up, wife. You should see how handsome your son is. Kamukha mo ang anak mo. Namana niya ng mga mata at ilong mo. Kulay lang yata ang namana niya sa akin. Ngayon ay para naman akong iwan, na natatawa sa mga pinagsasabi ko. Kung nakakapagsalita lang ng tuwid si Junior, ay alam kong tinawag na niya akong baliw.
Call me gay pero wala kapag ganito ang sitwasyon. Mawawala talaga ang pagka-masculine ko. Yung tipo ng pagkakataon na araw-araw nakikita mo ang taong mahal mo, nahahawakan, nasasabi ang mga gusto pero heto, wala kang magawa kundi hintayin, kung kailan siya makikinig sa mga hinaing mo, kung kailan siya sasagot sa mga tanong mo, at kung kailan mo siya tititigan na kanya ring nilalabanan. It hurt to see your loved ones about to face death. Yung buhay niya na walang kasiguraduhan. Labis kong pinagsisihan, kung bakit ngayon lang ako namulat sa aking nararamdaman. Napakasyangga ko, hindi ko man lang siya nayakap, at nahalikan ng punong-puno ng pagmamahal. Dada, sigaw ni Junior sa gulat ko, ay muntik pa akong mawalan ng balanse sa pagkakaupo. Takteng bata to. Pagtingin ko kay Junior, ay itinuturo niya ang kamay ng kanyang ina, na mahinang nagpipilantek at gumagalaw. Sa gulat ko mula sa nakikita ko, ay hindi ko alam kung sisigaw ako o maiyak ng pagtingin ko sa mukha niya, ay nakamulat na ang mga mata niya. Nang inag ang labi ko kasabay ng pagpatak ng luha ko. Ngayon lang sa 1 taon kong muling makikita ang mga magagandang mata niya. Zoe uutol-utol kong tawag sa kanya, dahilan ng pagbaling niya sa akin at sa anak ko.